So, ano nga ba yung mga magagandang kumpanya kung saan maganda magtrabaho as of 2022? Tatalakayin natin yan dito sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. So, kung napanood niyo yung aking last video, check out niyo yun kasi pinag-usapan natin yung mga guidelines tungkol sa pag-handle ng bagong 1,000 peso polymer bill. So, kung gusto niyo malaman kung ano yung mga do's and don'ts sa pag-handle ng inyong mga bagong 1,000 peso polymer bill, watch this video. Okay, so, top 17 companies kung saan maganda magtrabaho dito sa Pilipinas ngayong 2022. This was an article published by philpad.com ni Fel Dungo. Alright, so 17 companies ang nakompile dito based on different websites and different platforms ng philpad.com. So let's go through the list and see kung saan nga ba maganda magtrabaho bilang isang profesional ngayong 2022. So we'll start with the number 17 on the list. Number 17 is Teleperformance. Isa itong business process outsourcing company at ito isa sa mga pinakasikat na business process outsourcing kumpanya sa Pilipinas. Ito ay isang French company and a global leader sa customer experience management. Nag-ooperate sila sa more than 170 countries worldwide in over 265 languages. So, paano mag-apply dito sa Teleperformance? Pwede ka sumali sa Teleperformance bilang pagpunta sa kanilang career page sa kanilang global website. Set your country as Philippines dun sa kanilang website. Tapos, search button, i-search mo, no? Then, makikita mo yung mga trabahong available sa Teleperformance, whether it's work from home or work from the office. Number 16, we are going to the SM Investments Corporation. So, isa itong Forbes-listed company among the global 2,000 best regarded companies and world's best employers, no? So, ibig sabihin yan, magandang kumpanya ito kung saan pwede magtrabaho kasi okay siya na employer. So, ang SM ay sa mga pinakamalaking kumpanya sa Pilipinas at conglomerate na nag-ooperate ng mga retail, bangko at mga property sa Pilipinas. SM also owns blue chip companies tulad ng SM Prime Holdings na siyang may-ari ng mga mall nila or nag-ooperate ng mga mall nila, ang BDO Unibank and China Bank. SM received a Bloomberg Gender Equality Index Award in 2020. Yung market capitalization nito ngayon ay 1.1 trillion pesos. So paano nga ba sumali ng SMIC or SM Investments Corporation? So punta kayo sa career page ng SM tapos naka-assemble ito sa 6 SM Investments, SM Prime Holdings, SM Retail, BDO, China Bank, and SM Foundation. Pumili ka ng SM Investments and then a new tab will open and will display the latest positions hiring. So yung pinaka-latest, makikita kung saan dun yung mga opening nila. You may need to register for an account when you're applying online sa kanila. Alright, sige, let's go to the number 15th company na magandang pagtrabahuhan dito sa Pilipinas. The number 15th company kung saan maganda magtrabaho ay ang Coca-Cola Beverages Philippines. So siguro kilala nyo na to kasi nakakainom naman kayo siguro ng mga produkto nila. Coca-Cola Beverages Philippines is engaged in the bottling and distribution of Coca-Cola products in the country. So nagbobote sila at nagdi-distribute ng mga Coca-Cola products sa buong bansa. At lahat tayo alam natin ang Coca-Cola ay sa mga pinakasikat at pinakamalakas ang benta na soft drink sa kasaysayan dito sa Pilipinas at sa buong mundo. So, paano nga ba mag-a-apply ng trabaho sa Coca-Cola Philippines? Merong ongoing recruitment sa JobStreet sila, no? Para sa mga taong gusto magtrabaho sa Coca-Cola. At gawa lang kayo ng account doon sa JobStreet at upload nyo yung latest resume or CV ninyo. And usually, ang processing time doon is 25 days. So, dun lang kayo punta sa JobStreet ng Coca-Cola Beverages Philippines. Okay.
Ang number 14th company na pinakamagandang pagtrabahuan sa Pilipinas ay ang Johnson & Johnson. Johnson & Johnson ay isa sa mga pinakamalaking pharmaceutical na kumpanya sa buong mundo na nag-e-employ ng mahigit 130,000 na tao sa maraming mga bansa kasama ng Pilipinas. Ang kanyang head office ay nasa New Jersey, USA. Ang kumpanyang ito ay may mga kilalang mga produkto tulad ng Listerine, Modest, Carefree, Johnson's Baby Powder Soap, oil, cologne, wipes, lotion, Tylenol, Sinutab, Imodium at marami pang mga consumer products na sikat sa ating pangkalusugan. So, paano mag-a-apply ng trabaho dito sa Johnson & Johnson? So, pumunta ka sa website ng Johnson & Johnson and type nyo yung Philippines sa location bar. And then press the search button and lahat ng mga available jobs sa J&J Philippines mag-a-appear dun sa new tab. Job description, requirements, and qualifications madi-display sa inyong reference. Pag na-click nyo yung apply button, you will be required to register and create an account. So yun ho, Johnson & Johnson, magandang kumpanya na salihan dito sa Pilipinas. Ano yung next na magandang kumpanya? Number 13, Metro Bank. So Metro Bank, no, ang number 13 na pinakamagandang salihan dito sa ating bansa. Metro Bank is one of the largest banks sa buong Pilipinas, offering diverse financial services including investment banking, thrift banking, leasing, financing, insurance, and credit cards. Ito ay nagranggo ng 42nd sa Forbes Global 2000. World's Best Employer 4 years ago. So, nag-top din siya sa World's Best Employer. The company has over 950 branches worldwide, more than 2,300 ATMs, and more than 30 international branches. Metrobank also launched the most advanced trading platform in the Philippines, First Metrosec Pro. So, paano makakakuha ng trabaho sa Metrobank? Metrobank is hiring interested applicants through their job recruitment events and through online job searches like JobStreet and LinkedIn. Yung head office nila sa Hilpuyat Avenue, Makati is also open sa walk-in applicants who want to submit their resume personally. So yun ho, para makapag-apply kayo sa Metrobank. So number 12, ito naman ay isang Swiss company na pangalan ay Nestle. So Nestle, mas sikat na kumpanya sa mga produkto. Nestle is a Swiss multinational conglomerate and the largest food company in the world in terms of revenue. So ito yung pinakamalaking food na kumpanya sa buong mundo in terms sa pagbenta nila, no? In terms of sa kabuuang benta ng kumpanya. Yung brands nila at present ay nasa 186 countries around the world. It has a market capitalization of more than 324 CHF while writing this post. So market capitalization, yun ho yung halaga ng kumpanya ayon sa presyo ng mga shares ng kumpanya sa mga stock exchange. So, pag tinotal mo yung number of shares times yung share price, yun ho yung halaga ng kumpanya, market capitalization ho. Ang mga sikat na brand ng Nestle ay nag-i-include ng Nescafe, Milo, Nido, Bear Brand, Coffee Mate, KitKat, Nestea, Chucky, Cerelac, Gerber, Nesquik at marami pang iba. Nestle has more than 2,000 products sa kanilang portfolio. So, paano mag-a-apply ng trabaho sa Nestle? Makakapag-search kayo ng available employment opportunities sa Nestle online job portal. Select your country and press the search button. You can apply directly at Nestle's online platform using your LinkedIn profile. So, gamit ang LinkedIn profile nyo, pwede ho kayo diretso mag-apply sa Nestle. Alright. Number 11 sa top companies kung saan maganda magtrabaho sa Pilipinas. Ito, sikat na sikat din to. Unilever. So Unilever is a global company selling fast-moving consumer goods. It has more than 400 brands available in more than 190 countries. Ang kanyang headquarters are based in London, United Kingdom and Rotterdam, Netherlands sa Europa. Meron silang 2.5 billion na katao na gumagamit ng Unilever products araw-araw at Unilever ang isa sa mga pinakamalaking consumer goods company sa buong mundo. So, Unilever's famous brands include Dove, Axe, Knorr, Lipton, Pond's, Rexona, Surf,
Pepsodent, Close-Up, Vaseline, Clear, Eskinol, Domex, Ladies' Choice, Cream Silk, Selecta, and many more. So, siguro naman nakagamit na ho tayo ng mga ilang produkto ng kumpanyang to sa mga nabanggit ko. So, paano nga ba mag-apply sa Unilever? So, tignan natin yan. To apply for Unilever, dapat pumunta kayo sa kanilang website at gumawa ng online account at mag-fill up ng kanilang application form. Complete the profile assessment, attend the digital interview, attend the Discover Center Day, and kung ikaw ay estudyante pa lamang na naghanap na internship, there are 2 internship programs offered at Unilever. Unilever Leadership Internship Program and Future Leaders League. So yung mga graduates can apply for Unilever Future Leaders Program. So, magandang programa ho ito pagka ikaw ay estudyante pa lamang at gusto mo na ng trabaho sa isang pinakamagandang kumpanya dito sa Pilipinas. Dito ho sa Unilever, meron na ho silang internships available para sa mga nag-aaral pa. Alright, punta na naman tayo sa 10th company kung saan maganda magtrabaho dito sa Pilipinas. At ito ay ang P&G or Procter & Gamble. Procter & Gamble is an American consumer goods company which owns famous brands such as Safeguard, Pampers, Ariel, Tide, Downy, Pantene, Rejoice, Head & Shoulders, Whisper, Joy, Gillette, Vicks, Oral-B, Olay, and many more. P&G products ay parte na ng araw-araw na buhay dito sa atin, ano? At yung kumpanya na ito ay may mga community partnership rin sa mga UNICEF, hospital, wildlife preservation, and other charity and social programs. So, paano mag-apply sa P&G? First, punta kayo sa P&G official career page, and then marami mga position doon na makikita nyo sa kanilang job site. So, yung first step sa pag-apply ng job sa P&G is pag-complete kayo ng online application. And P&G accepts internship opportunities, jobs for newly graduates, entry-level positions, and experienced or professional opportunities. Just select the country where you wish to apply and proceed to browse available positions. So, yun ho. Try ho kayo dyan. Magandang kumpanya ho yan. Okay. Punta naman tayo sa number 9. Ang number 9th company para magtrabaho sa Pilipinas ay ang BDO. Isa rin tong SM company actually. So BDO ito yung pinakamalaking bangko sa Pilipinas in terms of asset, deposit, loan, and capital. Ito ay miyembro ng SM Group na isa sa mga pinakamalaking conglomerate sa bansa. BDO has 1,500 branches and offices in the Philippines and some international offices. So, paano mag-apply sa BDO? BDO has a wide market coverage and continues to expand. So, if you want to work with BDO, you may apply online via their job application profile portal, no? Sa job application portal nila, then they will contact you for an interview. The rest of the recruitment process will proceed after that. So, apply lang ho kayo sa kanilang job recruitment portal sa kanilang website and the recruitment process will take place. Alright, sige, the next one, number 8, Philippine National Bank, PNB. So, PNB is the first universal bank sa Pilipinas and the top Philippine bank with the broadest international reach, having subsidiaries across Asia, Europe, North America, and the Middle East. It is the banking arm of the Lushotan Group of Companies. So, paano nga ba mag-apply dito sa Philippine National Bank? Pagpunta kayo sa kanilang website, sa careers portal, and marami mga job opportunities doon, mga job opportunities sa marketing, finance, management, information technology, treasury, and banking-related jobs. So, kung kayo ay merong konting interest or may interest sa banking career, Philippine National Bank is the number 9th company sa listahan. So, number 8th best company naman, ito ay ang Ayala Corporation. So Forbes listed Ayala Corporation among the top 500 world's best employers. So top 500 to sa buong mundo as a good employer. Ayala Corp is one of the oldest and biggest conglomerates in the Philippines. Its business segment include real estate, banking, telecom, power, water, industrial technologies, infrastructure, healthcare, and education. So, it also has ownership in a lot of companies, Ayala Land, BPI, Globe Telecom, Manila Water. So, paano mag-apply sa Ayala Corporation? Well, punta kayo sa LinkedIn
Kasi marami silang mga job posting dun sa LinkedIn, yung Ayala Corporation. And kung interesado kayo, kayo ay mag-apply sa LinkedIn website nila. And another way is applying directly to their affiliated companies like BPI, Globe, Ayala Land, Manila Water, and the like. So pwede kayong dumiretso na lang sa opisina nila. Alright, for the number 6, the best company to work with in the Philippines. Number 6 is Philippine Airlines. Alright, so Philippine Airlines is a full-service flag carrier of the Philippines and also the first and oldest commercial airline sa buong Asia. So siyang pinakamatanda at unang commercial na airline sa buong Asia. PAL is also one of the largest companies in terms of gross revenue and marami silang mga milyong-milyong pasahero ang sumasakay sa kanilang mga airplano sa buong mundo, no, at sa Pilipinas. So daily operations include talents of pilots, cabin crew, airport, ticket office staff, aircraft engineers, finance, and admin professionals. So, employment benefits of working sa Philippine Airlines: bright career and countless learning experiences, competitive salary, professional development and training opportunities, travel benefits with families. So, maraming may gusto nito, mga free or cheap or discounted employee rates sa Philippine Airlines. Employee programs that promote well-being. Yan. So, maraming reasons kung bakit best company ito na salihan sa Pilipinas. So, paano mag-apply ng trabaho sa Philippine Airlines? So, usually mga available na trabaho sa Philippine Airlines ay nakapost sa JobStreet or sa LinkedIn. So, official website nila, mayroon mga posts ng current employment opportunities. Pwede ka rin mag-visit ng kanilang head office sa PNB Financial Center sa may CCP Complex, Macapagal Avenue, Pasay City. Alright, number 6, best company to work for in the Philippines is Philippine Airlines. And number 5 naman is surprising. Ito, nakagulat ito, yung number 5. Kasi kung yung number 6, magandang kumpanya, yung number 5, magugulat kayo kasi marami nag-isip, di ba dapat baliktad? Pero pakinggan nyo, number 5 or yung pang-5 kumpanya na magandang pagtrabahuhan sa Pilipinas, Cebu Air, Cebu Pacific. Ito ay sa mga pinakamalaking carrier ng Pilipinas din. At nag-o-offer siya ng mga affordable fares dito sa ating bansa. Nag-o-operate sila sa over 60 domestic at international na destinasyon, including Australia, Singapore, Japan, China, at Middle East. So, Cebu Pacific's available jobs include pilots, cabin crew, engineers, airport and cargo staff, information technology, and corporate support professionals. So, paano mag-register sa Cebu Pacific Air or mag-apply? Punta kayo sa kanilang online job platform at search kayo ng kanilang mga job positions suitable for your credentials. Cebu Air also schedules grand recruitment job fair every year to welcome new employees for their growing company. So, meron silang annual or kada taong job fair, no? Pwede rin kayo mag-attend ng mga event para makilala nyo yung mga oportunidad sa Cebu Pacific. Alright, number 4 na pinakamagandang kumpanya sa pagtatabawon sa Pilipinas. Ito ang San Miguel Corporation. So, San Miguel Corporation ay sa mga pinakamalaki at pinaka-diversified or pinakamaraming negosyo sa mga conglomerate sa Pilipinas. It is a well-known producer of one of the top beer brands. So, gumagawa siya ng pinakasikat na tatak ng beer sa buong mundo. San Miguel Corporation has well-established companies under its house. So, marami siyang mga kumpanya na napaka-established na. You may apply to any one of those subsidiaries. So, yung mga subsidiaries ng San Miguel also include Bank of Commerce, San Miguel Food and Beverages, Petron Corporation, Magnolia, Monterey Foods Corporation, San Miguel Brewery, SMC Global Power Holdings Corporation, South Luzon Tollway Corporation. Paano pa mag-apply ng trabaho sa mga San Miguel companies or San Miguel? Punta lang kayo sa kanilang online job portal where they post their available job hiring throughout their company's subsidiaries. All applicants are welcome to register and apply for their interested positions. So yun ho, sa number 4. So punta naman tayo sa number 3. Ang number 3 na pinakamagandang kumpanya na pagtrabahoan sa Pilipinas ay walang iba kung hindi ang IBM.
IBM is one of the largest information technology companies and one of the largest companies in the world with over 350,000 employees known as IBMers. According to Wikipedia, IBM employees have received 5 Nobel Awards. So as of January 2022, this year, as of this video is made, IBM is now included in the Dow Jones 30 and S&P 500 companies. So yun ho ay sa Amerika. So ang kumpanyang ito ay mahigit na $115 billion na market capitalization or yung halaga ng kumpanya, yun ho yung halaga niya. And one of the best companies to work for by tech graduates. So ito yung pinakamaganda o sa mga pinakamagandang kumpanya na pagtatrabuhan ng mga tech graduate, kung tech graduate ho kayo. Big Blue, yun ho ang nickname ng BM, no? So ito ay nagko-continue to innovate and progress scientific development and intelligent technologies for our society. Who could forget their amazing inventions including ATM? Sila ho ang nagke-claim na gumawa ng ATM, floppy disk, hard disk drive, magnetic stripe card, SQL programming language, UPC barcode, and the DRAM. So, paano mag-apply ng trabaho dito sa IBM Philippines? Pumunta ho kayo sa kanilang talent network, no? So, open naman sila sa kahit sinong interesadong aplikante. The first step of the application is by joining their talent network. From there, you will be providing the complete profile of yourself. The succeeding process will continue until you are hired. So, yung talent network na yan, nasa website din ho nila. Okay, sige, punta naman tayo sa number 2 best company in the Philippines. Ito, may pelikula pa to sa Amerika. Kung napanood niyo yung The Internship, ito ang Google Philippines, no? So Google is mga pinakamalaking tech na company sa buong mundo at ito ay nagpo-provide ng mga internet-related services and products which include online advertising technologies, search engine platform, and cloud infrastructure. Definitely deserve to be the top company to work for in the Philippines. Ang maganda sa pagtatrabaho sa Google is yung equal opportunity, pantay-pantay na oportunidad. Yung kumpanyang ito is committed to equal employment opportunity regardless of race, color, ancestry, religion, national origin, sexual orientation, age, citizenship, marital status, disability, gender identity, and veteran status. So kung napanood yung internship, napakaganda ho ng office ng Google sa Amerika at pati yung dito sa Google Philippines. Nakita ko yung mga ibang mga vloggers, no? Pag nagtrabaho kayo sa Google Philippines, yung pagkain nandun lang, di na kayo sisingilin, napakaganda ng mga work setup ninyo. Kaya napakagandang lugar ho ito kung saan pwede magtrabaho ang the best of the best na mga talento sa IT. So, paano magtatrabaho sa Google Philippines? So, ang opisina nila ay located sa BGC or sa Bonifacio Global City sa Taguig at nagpo-post sila ng mga available hiring position sa kanilang career page sa kanilang website. You may browse their job qualifications on their website before submitting your application. So, yun. Number 2 ho yun. Ngayon naman, punta tayo sa number 1 best company. Drum roll muna tayo para marinig yung number 1 best company kung saan pwede magtrabaho sa Pilipinas. Alam niyo ba kung ano yung number 1 best company kung saan magtatrabaho sa Pilipinas? Well, siguro sikat na ito dahil sa mga advertisements nila. Ito ay none other than Accenture. So, Accenture is an Irish company which is 91, working with 91 of the Fortune Global 100. So, isa siyang business process outsourcing na ang kliyente niya is 91 out of 100 companies na nakalista sa Fortune Global. Itong kumpanyang ito ay nagpo-provide ng cutting-edge transformation at innovation ng core services sa strategy, consulting, digital technology, operations, at security. Accenture ranked number 1 sa Fortune's World's Most Admired IT Companies. According to its website, Accenture has around 674,000 employees worldwide, operates in 200 cities, and serves more than 120 countries. Ano pa bang mga info sa Accenture? Paano nga ba mag-apply dito? Accenture accepts the following job groups. Choose the category that suits your status, then apply at their job portal. So ito ho yung mga different mga job groups na hinahanap or tinatanggap sa Accenture. Then after that, pupunta kayo sa kanilang career page. So ang una, yung mga estudyante, tsaka yung mga interns.
So kung naghahanap ka ng intern position or full-time roles for undergraduates and graduates to work, learn, and expand your career, you may apply in this category. Meron ding entry-level professionals. If you're looking for a job to start your professional journey with your skills and talents, you may apply for their entry-level jobs as an entry-level professional. Experienced professionals. If you want to take your professional expertise to the next level as you innovate with the biggest clients, you may apply in this category. So, kung experienced ka na, pwede ka rin mag-apply sa Accenture. Alumni Program. Accenture is committed in building long-lasting relationships with its employees past and present. If you're a former Accenture employee, you can connect and return to Accenture and keep your options open for your future. So kung dati ka na ho nagtrabaho sa Accenture, pwede naman ho kayo mag-apply ulit. So mga alumni program ng Accenture. Ang Accenture nag-hire siya ng mga following areas of expertise. SAP, Oracle experts, so mga programming languages ho to. Cybersecurity team, cloud solutions experts, applied intelligence, and consulting careers. So Accenture offers attractive salary and benefits packages. So salary ranges depends upon the positions and the specific jobs discussed during the recruitment process. So yun ho mga manonood, yun ho ang top 17 na kumpanya kung saan maganda magtrabaho dito sa Pilipinas. So kung kayo ho ay naghahanap na magandang career sa inyong kinabukasan, subukan nyo ho mag-apply sa top 17 kumpanya na kumpanyang ito at siguradong maganda ho ang kanilang mga benefits at saka work environment dahil kung kayo ay papasa sa kanilang mga kwalifikasyon, kayo ay makakakuha ng magandang work environment and sana makakuha kayo ng magandang career sa mga kumpanyang ito dito sa Pilipinas. So yun ho mga manonood, ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Maraming salamat po. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. Ilocano Defenders, Ilocano Defenders.